Lord, hallelujah Ginoo nga nakatarunay nga muna lang pananan. Masayod kami Ginoo, kung wala ikaw, wala karon may arang mahimo. Sa Ginoo ibalik ang himaya dungog, pasalamat. Kanay mo ang silpi-silpi ba? Gwapo kay Pio, Brad. Kanay mo ang silpi-silpi ba? Gwapo kay Pio, Brad. Natakaroon din sa kuwan sa sapa. Di ko tagkawa rin. Kay pabugnaw sa lawas. Muna yung mga kuwan rin. Agana na mo. Layo ko din siya. Nabintahan na lang kay nakarit rin lugar rin. Dapat tawag mo. Oh, gusto may ball? Ang giraw ba? Indot rin nga pulse kay no, kay nindot kayo. Koreas kuandri kawa. May nanimay ko ikaw kasadlaw ta. Oh, tungkol sa kanindot ba? Amo na nindot yung summer yung sa ligo. Ang nakanindot ani kay way mga tao niya bugnaw ang tubig lami kay nindot kayo. Refresh kayo ba? Nindot kayo the best. Nindot kayo nindot kay liguan gud. Yawa sa ko ano, yaw kayo ang buhat sa Ginoo ba. Di ka express gani nga. Stress-free no? Nay batos kilid ya nay atin awa grabe gud ka tinaw. Ay, post mo. Ata di anak mo dahil doon. Nindot kayo. Wala to kabalo ba? Oh, ito anak ko bro, kompleto ta ba? Ito oh. Ha? Pwede. Hindi ka dapat ba? Hindi ka dapat ba yun? Ya. Nindot kayo. Nindot kayo. I-upload ako na sa YouTube ha. Bakit yung masakit gamay? Asa? Masakit gamay ba? Mahog. Nindot kayo Nindot kay liguan gud. Yawa sa ko ano, yaw kayo ang buhat sa Ginoo ba. Di ka express gani nga. Stress-free no? Nay batos kilid ya nay atin awa grabe gud ka tinaw. Ay, post mo.